Hello mga kamatinik! Welcome sa YT channel ni Coach Mike. I'm sure naalog ang brain cells nyo dun sa Math Brain Teaser at napahalakak kayo dun sa Math Love Coach natin. Tingnan naman natin ngayon kung ilan sa 10 ribas na inihanda ko para sa inyo ang kaya nyong sagutin. By the way, ang ibig sabihin nga pala ng rebus ay isang palaisipan na kung saan ang mga salita ay nirerepresenta ng pinaghalong larawan at mga kanya-kanyang letra. Kung ready na kayo, heto na ang unang rebus natin. Rebus number 2. Rebus number 3. Heto ang ika-4 na rebus. Nasa ikalima na tayo. Rebus number 6. Here is the 7th rebus. Here it is, our 8th rebus. Rebus number 9 is coming. Our last rebus is O diba, napaandar nyo na naman ang mga brain cells nyo. Ano nga pala yung score nyo? Pakishare naman sa comment section.
Maraming salamat mga kamatinik. See you all on the next video. Bye!